Yun na guys, akala nyo bagong labas na scooter? Ito po ay e-bike lamang po guys. Tingnan mo yung korte niya. Nice. Oh, bagay po ito sa mga hindi marunong magbalanse sa dalawang gulong lamang po. Kasi ito po ay tatlo po ang gulong nito. Isa sa harapan at saka dalawa sa likuran. So ayan, bali naka-disc brake na rin siya. At saka yung gulong niya is size 10 yata yun, size 10. Tsaka naka-mugs na siya at saka tubeless na rin siya, guys. Yan. Tsaka yung ilaw niya ay mga LED, ano. Yan. Top range po nito is 30 to 40 kilometers if full charge. At saka yung charging time niya po is 6 to 8 hours. At saka may tatlong speed po ito. At ang top speed po niya is, na-testing ko na po ito, is mabot ng 45 to 48 kilometers per hour. At 1,500 watts na rin po siya. 20 volts, pwedeng upgrade siya 72 volts. Ayun po. At saka dual shock na rin po ito. Makita na sa likod, dual shock po yan. Ayan po guys, may anyan, yung tatlong speed niya, 1 at saka 2 at saka 3. Ayan. So dito naman naka-drive, naka-D. Na-drive yan, paabante yan. Tsaka yung R naman is reverse. Yeah, may reverse po itong e-bike na ito guys. At saka dito naman guys, makikita yung panel niya is digital na rin siya. Yan, kung kurap-kurap siya, sa video lang po yan, pero sa personal hindi yan. Yun. Bali, may top box po. Ito guys, dito tinanggal ko kasi dalawa kami, masikip masyado. At saka, kasi may sa baba naman, yan, may box rin dyan. Dalawa yung gulong, dual shock na rin siya. Okay siya guys. Kung yung dito lang naman yung pupunta nyo, yung pamalingki lang naman, at saka yung malapit lang, hindi lang pa sa 30 to 40 kilometers, baka malubat. Ayun guys, okay siya, swak siya. Kasi wala kang gasolina. Kuryente lang eh. Yun po. Yan, bali guys, ito, ilaw ito. Ayan. Ito naman, high beam at saka low beam. So, signal light, left and right. Yeah. Ito, busina. Yeah. Busina ito guys. Yan, yan naman po. Simple eh.